Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, andito na naman po ang inyong programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Kasama po ang inyong lingkod si Clara Tita. How are you everyone? Hello po sa inyo. Kumusta po ang inyong panahon sa inyong lugar dyan? Lalong-lalo na po dyan sa may Visayas area, sa may Himalalod. Saan pa ba? Sa may Cebu, Badyan Cebu. Uy! Sa lahat po ng mga nakikinig pala sa atin via Kings Radio 88.7 Himalalod, abangan nyo po lahat. Abangan nyo po dyan sa mga listeners, ating mga royal listeners, mga ka-asenso dyan. Andyan po ang team ng Kings Radio Mobile Billboard. Okay? Lilibot po dyan sa inyong lugar. Hindi ko memorize kung saan yun. Hanapin ko lang. Kasi, andyan po yung ating team, ang Kings Radio team, dyan po sa inyong lugar sa may. Lilibot po ang ating Kings Radio Mobile Billboard dyan sa may Toledo. I don't know if Toledo City na ba yan siya dyan. Toledo, Balamban, Alonginsan, Pinamungahan, Cebu, Barili, sa may Cebu Province nito, Dumanhog, sa may Cebu Province nito, Alcantara, Ronda, Badyan, Mualbual, at saka Alegria, Cebu. Okay? Ito mention ko ulit. Sa mga nakikinig sa atin ngayon dyan sa may Toledo, Balamban, Alonginsan, Pinamungahan, Barili, Dumanhog, Alcantara, Ronda, Badyan, Mualbual, at saka Alegria dyan sa may Cebu Province. Dyan po lilibot ang ating Kings Radio Mobile Billboard. Ano po yung Kings Radio Mobile Billboard natin? Okay? yan po yung, kung may nakita po kayong, syempre, gwapong lalaki dyan, yan po si King Kokoy Martin. Okay? Yung, ang ating DJ, ang ating King dito sa King's Morning Nat, Balud sa Kapalaran. At saka yung partner niya, yung not so maganda, wag nating wag nating, paano ko ba i-describe si Yan Pasayan? Para, ayoko kasi sensitive si Yan. Oo, baka awayin na naman niya ako. Not so beautiful, but not so ugly. Tama lang. So, kitang-kita niyo naman dyan, diba, sa billboard. So, makikita niyo dyan, Kings Radio, at saka Balud sa Kapalaran. Ayan yun yung ating mobile billboard na lilibot dyan sa inyong mga areas para po ay, kumbaga, pupunta po sila sa mga Agrivet stores, magdi-deliver po sila ng stocks ng ating mga produktong King's Vitaplus. And at the same time, meron po yan silang ipamimigay na mga stickers at saka mga posters at saka tarpaulin dyan sa mga lugar na na-mention ko sa inyo. Okay? So kung nakita niyo po yung ating King's Radio Mobile Billboard, ay wag na kayong mahiya pa. Diba? Kung nakaparada lang din naman sa mga lugar na ito, mag-selfie na kayo at magpalitrato para po ay magkaroon po kayo ng tsansa na manalo ng GCash prize. Okay? Once na kayo po ay nakapag-selfie or nakapagpalitrato, i-post nyo po ito sa inyong mga Facebook wall, i-caption nyo po ang inyong pangalan, address, at kung bakit kayo nakikinig ng King's Radio, sagutin nyo lang yung tanong na yan, diba? Nakikinig ako ng King's Radio pampawala ng stress, or nakikinig ako ng King's Radio para awayin si Yan Pasayan. So, pwede rin yun. Accepted yun siya na sagot, ha? Nakikinig ako ng King's Radio para good vibes always ako sa boses na mapapakinggan ko always kaya King Kokoy Martin, diba? Yung ating dream boy na hindi pa bitin. At wag talaga niyo kalimutan na itag ang ating King's Radio Philippines Facebook page kasi through tagging po, yan ha, makikita kasi yan siya sa admin team ng King's Radio Philippines kung matatag yung post ninyo para doon po sila pipili ng mga winners. Lahat po ng mga nakapag-retrato at nakapag-selfie at na-post sa Facebook at na-tag,
Ayan po lahat ay winners. Okay? Pero every week, 3 winners lang po yung i-announce namin. So kung pag hindi kayo nanalo this week, may chance pa kayong manalo sa susunod pa ng mga linggo. So lahat ay makaka-avail at lahat po ay pwede manalo ng 100 pesos na GCash prize. So sino ba naman yung magbibigay sa inyo ng 100 pesos na GCash prize, di ba? Oo. So avail na kayo ha sa mga nakikinig dyan sa atin sa may Cebu Province. Okay? So ayan, bukod po sa tayo ay mapakikinggan sa ating mga Kings Radio stations dyan sa Visayas, sa Iloilo, sa Kings Radio, Lambunaw, Iloilo, dyan din sa Mahimalalod. Tayo din ay mapakikinggan sa Kings Radio Hinatuan, Surigao del Sur, at dyan po sa may San Francisco City, Agusan del Sur via 99.5 Kings Radio. At dito din sa Davao Region via 93.5 Kings Radio. Tayo din ay, kumbaga sa Bisaya pa, naglanog-lanog diha sa may Tagum City, Mawab, Davao del Norte, Panabo, Carmen, Brauli, Duhali, Tapalong, Santo Tomas, saan pa ba? New Corelia, Talaingod. Tayo din nabot sa Talaingod. At dyan, syempre, sa Mawab, Mako, Pantukan, at saka Mabini, Davao de Oro. Okay? Meron pa ba akong hindi na-mention? Nabunturan, Montevista, Mongkayo. Tayo rin po ay mapakikinggan sa ating mga Kings Radio stations. Bukod dyan, sa mga nakapag-download din sa ating Kings Radio online app. Okay? So, libre-libre po yan siya. Oo. Umaalingaw-ngaw daw yan siya sa Tagalog, ang naglanog-lanog. Maraming salamat, DJ Sweetheart, Kuya Billy. Umaalingaw-ngaw. Oh. Yan, umaalingaw-ngaw. Oh. Naglanog-lanog. Okay? So, ayan ha. Maraming salamat po. So, yun po ang ating announcement. Napaka-importante po para kayo ay manalo ng GCash prize worth 100 pesos. Okay? So, mula sa ating papremyo, dito muna tayo sa papremyo para sa ating mga farmers, mga magsasaka na nais po na magkaroon ng additional inputs or information po sa pag-aalaga ng kanilang mga hayop, particular po sa mga baboy. Dahil ang ating Agri-Unique Chika ngayon ay hinggil po ito sa pag-aalaga natin ng baboy na pagpapakain sa kanila ng mga natural na pagkain. Ano kaya yung magiging benepisyo kung ang ating mga baboy ay pinapakain natin ng mga natural na pagkain? Kung sila po ay upgraded na baboy ha, meaning native pig sila tapos nasampahan sila ng mga with breed na baboy, so okay lang yun siya. Pero ano yung mga benepisyo, mga advantages kung ganyan pong klaseng baboy ang inyong aalagaan? Okay? Yan, of course. Yes, corrected but. So, yun po ha. Makinig po kayong mabuti sa inputs po na i-share sa atin ngayon ng ating nag-iisang ka-farming angat ka-content creator na si Sir Jid. Ayan. Thank you so much, Sir Jid. So, I think ready na si Sir Jid. Roll VTR! Magandang araw po. Ito na naman tayo sa ating konting kwentuhan tungkol dito sa farming. At kung makita nyo sa ating background ay yung mga baboy at yung mga pabo, no, dito sa banday may mga baboy din kaya nasabi nating mga, no, dahil ngay marami sila. So isa lang yung nakikita sa ating video ngayon. Pero dito sa nagiging pamamaraan namin ngayon, no, so far sa obserbasyon natin, kahit na may mga alagang baboy yung ibang mga kapitbahay namin na medyo tinamaan ng mga sakit, no, sunod-sunod yung pagkakasakit ng alaga nila, tapos yun nangamatay. So dahil nga doon ang suspekta ng iba ay itong ASF na virus na kumakalat sa mga baboy ngayon. No, pero medyo malayo-layo din naman dito sa amin. So far naman dito sa amin, kahit na yung mga alaga namin ay nakaganito, nakatali sa ilalim ng mga kahoy, no, may mga nakataling baboy din tayo dito sa kabilang side. No, actually may mga baboy dito na nakatali din. Yung iba naman ay hindi amin, no, may baboy kami ditong barako, tapos meron ding baboy dito na hindi namin pag-aari. Ito ay dinala lamang ng aming kapitbahay dahil pinapasampahan niya doon sa barako. So talagang malalakas pa rin yung mga baboy na nandito, no, dahil na rin sa pamamaraan na rin dito sa bukid na kahit pa paano naka-free range, palipat-lipat. At madalas sa mga baboy dito, mga nakatali na, no, at pwedeng ilipat-lipat din ng talian na napakalakas din naman nila kasi sila yung mga usual dito, mga may lahing mga black pigs na rin, may lahing mga native pigs din, mga upgraded na mga baboy. No, so far naman kahit na walang mga vaccine ay okay na okay pa rin. No, so far dahil nga yung mga baboy na nandito, more on mga natural na pagkain kinakain nila at kasabay pa niyan
yung paggamit din natin nitong King's Vita Plus na vitamins. No, nagbibigay kami ng nitong powder ng King's Vita Plus. Doon hinahalo namin ito sa pagkain at pwede rin sa inumin. No, every day naghahalo kami nito, konti-konti lang. Actually, isang pakete ng King's Vita Plus, matagal na rin maubos, pwede na ihalo doon sa isang sako na feeds. Isang pakete lang na King's Vita Plus, kaya talagang sulit na sulit ang paggamit nito. No, nagpapalakas ng immune system dahil sa daming mga sangkap din. Nandiyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes, at napakarami pang sangkap. No? Andyan ba yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, vitamin niacin. Andyan din yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-methionine, betaine, at ang dami niya pang mga sangkap. At sa pakete, nandyan na rin lahat ng mga instructions kung paano gamitin, no? At yung mga benepisyo niya. No? Nagpapalakas ng katawan ng mga alaga natin, nagpapabilis ng paglaki, nagpapalakas ng mga buto ng mga muscle sa muscle development nila, nakatulong din ng King's Vita Plus, nagpapalakas ng immune system at nagpapalakas din ng produksyon, no? Dahil nga yung mga alaga natin malakas ang immune system, malakas produksyon dahil hindi na mabilis magkasakit, hindi na mga sakitin at talagang mas productive na sila, mas mapaparami na natin. So yan yung paggamit din natin itong King's Vita Plus. Ito naman ay registered sa Bureau of Animal Industry na bibili sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide, sa Shopee or cash on delivery. Meron din ito via LBC. Pwede din kayo mag-PM sa amin, pwede namin kayong i-assist. No, yan ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito ay registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099, no? Pwede sa baboy, sa manok, sa itik, sa pato, sa pabo, sa gansa, sa mga alagang kambing, baka. No, ito yung gamit namin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakaganda sa ating mga alagang hayop. No, yan. Kaya so far naman matitibay yung mga alaga natin dito. No, pero kapag doon sa area natin, kung talagang may mga sakit na kumakalat at meron namang vaccine available, mas maigi rin naman na mag-vaccine, no? Itong King's Vita Plus, ito ay supplement lamang lakas immune system natin. So hindi na tayo ganun kabilis na nagkakasakit, no? Dahil nga meron tayong vitamins na supplement sa ating mga alaga. Ito yung King's Vita Plus na ating ginagamit. So, yun. So, dito sa mga alaga namin, mga pabo, mga baboy, no, ay so far sila ay mga more on natural talaga ang kanilang paglaki. Sila ay naka free range, marami dito ay nakatali din sa paligid, no? May mga baboy dito mga nakatali. So, isa rin sa nagiging source of income namin dito ay itong barako namin, no? Katulad ng nakikita ninyo, yang nandyan, yan ay barako. Tapos ito yung dala ng aming kapitbahay na inahing baboy na pinapasampahan, no? Yan naman kapag nabuntis yan, ay nanganganak. Usual dito sa amin, sa mga kapitbahay namin, yung mga baboy nila nanganganak meron nanganak ng 6, may 8, may 10, yung iba umabot pa ng 12. So may isang part yung barako niyan. Kaya nagkakaroon kami nagdagdag na mga biik. Actually itong isang dito na tinatali natin ngayon, ayan ay dati rin na part din niya namin na nakuha namin mula sa barako, no? At yun naman, doon kami nakakuha kami doon ng gagawing inahinina naman. Kapag nakita namin na maganda naman yung build ng katawan ng baboy na nagpapasampa at tingin namin ay okay na okay pang inahin. So doon kami kumukuha ng mga inahin na naman, no? Tapos may isang barako pa kami na nasa loob ng aming ranging area na yun naman yung magiging pampalahi na ilalahi na naman dito sa mga anak ng barakong yon. So iniiwasan din namin dito ang inbreeding, kaya hindi na siya ang sasampa dito. Iba ng baboy ang sasampa dyan, yung nasa loob naman ng ranging area namin. Itong isang baboy namin na nakatali, sinasanay na rin namin siya na yan, itali, tsaka pakainin ng mga damo-damo. Bukod sa binibigyan din ng pagkain yan, kanina kinain niya kasaba na may halong feeds at darak, na may halong King's Vita Plus na vitamins. No, tapos siya nilipat-lipat na lamang para masanay na siya kumain ng mga damo, masanay siya magbungkal ng mga lupa, at sa mga susunod na araw niyan ay papasok na rin siya doon sa ranging area kasabay ng mga inahing baboy nating nandun. So doon ngayon meron tayong 4 na inahing baboy na nandun at meron tayong isang barako, no, actually 5 yung dati yung nasa loob ng ranging area, kaya lang nabawasan ng isa, kinuha natin yung isa na sobrang taba, no? Sobrang taba yung isang baboy namin doon na inahin at hindi nabubuntis. Sobrang tagal na. Nasasampahan siya, hindi pa rin siya nabubuntis, no? Inabot ng sumunod na taon ay ganoon pa rin, hindi nabubuntis. So tinanggal na namin doon. So yun yung kinal naman natin.
At magdadagdag na naman tayo ngayon ng 5 inahing baboy dun sa loob. At ito na yung panguna sa 5. Yung 4 ay nasa kulungan pa natin ng mga alagang baboy. At sa mga susunod dyan, pag medyo sila ay sanay na rin na sanay nang kumain ng mga dapat, medyo malaki-laki na, no? Yun naman ipapasok na rin namin sa loob. So yan lang yung aming simpleng pamamaraan din dito sa aming mga pag-aalaga ng baboy. At dito sa aming mga silong ay nakakalat lamang din ang aming mga alagang pabo, no? Dati nakakulong lang yung pabo namin, pero naobserbahan kasi namin mas nagiging productive yung iilan sa mga alaga namin naka free range. So doon naman ay in-apply na rin namin dito sa mga pabo, mga pang-breed namin mga pabo, no? Nauna namin pinakawalan dati yung mga lalaking pabo na nung una ay tumimbang lamang yun ng 2 kilo. Habang tumatagal na pinapakawalan namin ay umaabot, no? Umaabot na ng nasa 5 kilo na ang bawat isa. Mas mabilis lumaki kapag sila naka free range. Kaya ginawa namin ay pinakawalan na rin namin, no? So yun yung aming paraan. So mapansin natin sa mga barakong baboy, no, meron din sila diyang binubungkal, no? Binubungkal niya na yung paligid niya, talagang sobrang linis, no? Kaya kapag itong mga baboy na ito ay pinakawalan sa ranging area na, ay mapapansin natin na sila ay talagang masayang masaya na sa loob dahil nga free na sila sa kanila mga gustong gawin. Yan kasi ang normal sa mga baboy talaga, lalo na yung mga baboy na binubuhay natin ng parang yung natural way lang, hindi yung mga nakakulong lang ng tuloy-tuloy. Kasi merong mga nagpapalaki ng baboy na nasa loob naman ng kanilang kulungan lang na upo tayo lang yung baboy, tapos kakain. Yun lang yung buhay ng inahing baboy nila. Tapos kapag nanganak, ganun lang. So itong amin, ang baboy dito sa amin ay naka free range. Palakad-lakad lamang sila doon sa loob ng ranging area namin. So yun yung mga inahing baboy natin na kahit anong mga damo na kain nila. At ang benepisyo naman nun ay hindi na kami panay linis, no? Hindi tulad na nakapigiri ay kailangan natin linisin at yung amoy ay talagang bumubulusok, no? Pero kapag naka free range sila at nakakain ng mga natural na pagkain, no, sa obserbasyon namin, mas yung amoy mas nalilesen. Hindi tulad ng nasa pigiri ka na bumubulusok yung amoy. Pag nandun sila sa ranging area ay wala kang maamoy na dumi ng mga baboy, no? Maliban na lang paglapitan mo talaga yung dumi at amuyin mo. Pero hindi siya katulad ng nasa pigiri, no? Kasi yung mga baboy natin sa free range, kapag nadumi sila doon, madalas ay mabilis natutuyo. Dahil nga pagkalagpak sa lupa niyan, yung lupa na may nag-absorb din yan ng moisture ng dumi, sabay nandyan pa yung init ng araw, so mas mabilis na tuyo, kaya mas mabilis nawawala yung amoy ng mga dumi ng baboy. So yun yung isa sa naobserbahan natin, isa sa advantage sa observation natin sa ngayon, no? Mas less ang paglilinis, hindi mo na kailangan linisin. Pumupunta lang kami doon sa loob ng ranging area para bigyan ng pagkain yung mga baboy namin, no? Nagdadala kami ng kamote, iba-iba rin. So kung sa ngayon nagdadala kaming kasaba, no, at kangkong. Sa mga susunod na araw, ganoon ulit, kasaba at kamote naman. Sa sumunod na araw, saging naman at kangkong. So may mga ganon kaming paraan. Pero kung available sa lugar natin mas maraming kasaba, ay maigi rin na bigyan natin ng kasaba na tuloy-tuloy. Pero kapag gusto natin makasigurado, lalo na dun sa mga butis nating baboy, at purely mga kasaba pinapakain natin na may mga darak or kahit konting feeds, no, ay maganda lutuin na rin natin yung kasaba, no, para sigurado na rin tayo. So depende rin actually sa pamamaraan. May ilan nga magiging mga dahon ng kasaba, yun yung binibigay nila doon sa kanilang mga baboy, no, mga dahon ng kasaba, niluluto nila yun. Yun yung binibigay nila. May iba kangkong. So iba-iba rin. Kasi yung mga baboy namin dito, kahit papaano hindi na kami nagluluto kasi sanay na sila at marami silang nakakain na iba-ibang pagkain. No, nagbibigay kami ng kasaba pero yun ay part lang ng kinakain nila, hindi yun yung purong kasaba na lang ang kinakain nila. Dahil posibleng makasama rin kapag sobra-sobra yung pag-take nila doon sa kasaba, lalo na doon sa mga butis nating baboy. So yan lang mga ginagawa natin, sabay nagbibigay rin tayo ng King's Vita Plus na vitamins. No, doon pala sa mga nakaranas na yung mga biik nila ay may diarrhea, may sipon, lagnat, ubo, ang aming ginagawa naman dyan, no, meron kaming ginagamot dyan. Ang gamit namin ay itong Panamox Forte, no, Panamox Forte na merong mga maraming sangkap na rin na napakaganda sa ating mga alaga kapag sila may mga sakit. Nandyan kasi yung pinaghalo-halo na paracetamol, carbocysteine, tylosin, nandyan pa yung amoxicillin, no, pinagsama-sama nila doon sa isang powder ng Panamox Forte.
4 na sangkap, no? Pinagsama-sama, mga human grades pa yun ng mga sangkap. Mga special na sangkap talaga yun para hindi rin nakakasama sa tao. So yun yung mga ginagamit din na mga sangkap doon, mga human grades na mga raw materials. Yun ang maganda sa Panamox Forte. No? Ang Panamox Forte, pwede rin yan doon sa mga alaga natin, mga pabo, sa mga manok natin, no? Mga gansa, itik, pato na may mga sakit. Yan, Panamox Forte. Maganda yan. Halo lang yan sa tubig inumin nila. No? Or meron ding isa niyan, yung Panamox Caplet. No? Meron tayong Panamox Caplet. Yung Panamox Caplet naman ay itsurang tablet naman siya. Ito naman ay binubuo ng amoxicillin, tylosin at paracetamol. No, itsurang tablet siya na pag pinapainom natin ay hinahalo naman ito. No, hinahalo sa hinahalo ito. Hindi, direkta itong pinapainom. Yung Panamox Forte, yun yung hinahalo sa tubig. Ito namang Panamox Caplet. Ayusin lang natin yung mic natin. Ito namang Panamox Caplet. Ito naman ay itsurang caplet na pinapainom direkta doon sa alaga, no? Yan, itsura niya. Ito rin ay nabibili sa mga agri-vet stores. Ito mga binabanggit natin, lalo na dito sa mga gamot. Ito ay based mismo sa naging experience namin sa pag-alaga nito mga hayop, no? At talagang ito yung proven na epektibo based sa naging obserbasyon din namin sa pag-alaga ng mga hayop. Dito sa pabo nga, isang beses meron kami ng hinang pabo, no, may sugat. So ito lang yung tinutuloy-tuloy yung pinapainom, gumagaling, no? Yun yung naobserba natin. Ganon din sa gansa namin. Isang beses yung gansa namin nagluluha ng mata, no? Maputi yung mata niya, tapos nagluluha, tapos mapikit-pikit na siya. So ginawa ko, nung hapon, ginahapunan, hinuli ko, tapos pinapainom ko agad nitong Panamox Caplet, no? Pinainom ko siya ng hapon, tapos kinabukasan pinainom ko ulit. Pangatlong araw kong painom, gumaling na siya. No, pero pwede pa rin siya ituloy-tuloy up to 5 to 7 days yung pagpapainom ng Panamox Caplet kasi ito ay antibiotics. No, so yun yung base sa rin natin, observation. Ganon din sa mga manok namin na minsan din ay nakaranas tayo na medyo yung mga sa mata, yung nagluha-luha yung mata nila. No, kapag hinahayaan kasi natin yan ay parang nabubulag, tapos minsan pag di kinaya ay namamatay kasi pag sinisipon di makahinga, namamatay. No, so yun yung aking pamamaraan din dito. Dati actually wala kami ginagamit na mga gamot noon. Walang mga vitamins, kaya lang parang ang hirap-hirap din kapag gusto natin magparami ng alaga, tapos dumadating yung panahon na nagkakasakit sila. So ang hirap, no? Kaya mas maigi na sa akin, nag-invest ako doon sa pagbibigay naman ng vitamins at paghahanda ng gamot in case na magkasakit sila. No, so yun yung ating pamamaraan. Sa vitamins, King's Vita Plus Animal Feed Supplement pang maintenance. Tapos sa panahon na talagang dumadating sa point na may mga mangilan-ngilan na may sakit, meron tayo agad nitong Panamox, no? Panamox Caplet na pinapainom sa alagang may sakit, no? Or kapag naman doon sa mga alaga natin, tingin natin na mamayat na to, parang may mga bulate. So ang gamit namin diyan naman itong Worms to Go doon sa mga manok, sa pabo, sa gansa namin, sa mga itik, sa pato, no? Ang gamit namin na pampurga diyan ay itong Worms to Go. Ang Worms to Go kasi, ang ganda niya rin kasi talagang mapapanatag tayo pag nagpurga tayo, panatag tayo natanggal yung bulate. Kasi ang Worms to Go, no, double action siya eh. Meron na siyang albendazole, meron pa siyang praziquantel. So pinagsama-sama doon yung pampurga doon sa alaga natin. Kaya talagang kapag nagpurga tayo ng Worms to Go, talagang panatag tayo na okay yung alaga natin sa mga sumunod, no? Tanggal yung mga bulati, namamatay yung mga bulati nila. So yan yung mga nagiging pamamaraan din namin dito sa pag-aalaga namin ng mga hayop, no, sa mga baboy, sa mga pabo, at mga manok, at iba pang mga inalagaan din namin. No, maganda nga dito, naka-free range yung alaga, no, palakad-lakad na lamang sila ngayon, no, kung saan na lang sila napapadpad at kumakain na lamang sila ng mga damo rin sa paligid, yung mga prutas na nangalaglag, kinakain nila, tinutukan nila. No, yun yung mga pandagdag rin na kinakain nila sa paligid, bukod sa binibigyan din natin ng pagkain. No, nagbibigay rin tayo ng feeds, ng, may mga leftover palay, may mga darak, or yung mga sobra-sobra sa kusina, yung mga sobrang kanin, yun ay binibigay naman namin sa aming mga alagang pabo. No, ganon din sa mga baboy. Actually, yung mga sobra-sobra sa kusina, wag lang yung mga kaning baboy, yung mga karne, kasi baka mamaya doon naman sila mahawa ng mga ASF na madalas na nagiging problema ng karamihan din sa mga breeders. So yan yung mga simpleng pamamaraan namin dito sa pag-alaga ng hayop. No, sana ay nakapulot kayo ng ideya sa ating topic ngayon. So yan lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po.
Happy farming din sa'yo, Sir Jade. Maraming salamat sa iyong mga inputs, sa mga informasyon na iyong na-share sa amin. Of course, lalong-lalo na rin sa akin, no? Napakaganda din po talaga na tayo po ay sumubok sa mga iba pang pamamaraan dahil malay natin na itong mga bagong pamamaraan na na-introduce sa atin ay mas malaki pala ang tulong nito at mas malaki po ang benepisyo na maihahatid po sa atin. Lalong-lalo na sa mga nagsisimula pa lamang sa farming. Ayan, before that, gusto ko lamang pong i-shout out si Sir Renato Liwana Gabriel. Mula po siya ay nanonood mula po sa Angeles City, Pampanga. Hello po sa iyo. Sabi niya, nice to hear that you are promoting agri for the people. Yes, sir. Yan po ang advocacy, of course, ng AgriSenso. Si Clara Tita po, of course, yan pa rin po ang isa sa mga advocacy natin na mas marami pa po ang maingganyo na into farming. Okay? Thank you so much, Sir Renato. At mula po sa ating Agri ni Chika, punta po tayo sa ating Agri Balita for today. Hatid po sa atin ng ating nag-iisang Inday Bajang. According po sa DA, yung ating pong mga magsasaka ay maaari po daw magtanim kahit na El Nino. Ano naman po yung pwedeng itanim natin, 'di ba? Kahit po ay makaka-experience na tayo ng El Nino. So ayan, go ahead sa iyo diyan, Inday Bajang. Magandang araw pong muli sa ating lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello po. Welcome Inday Bajang sa programa niyo pong AgriSenso. Ayan, medyo paus na ako, ha? Medyo tinatamaan na tayo ng ubo. But anyway, the show must go on. And syempre pa, makikimarites po tayong muli sa inyo. Kasama si Clara Tita. It's another news. Ayan, tawag nito mga interventions, mga programang ang ating ibabalita sa inyo with regards agriculture ngayon pong hapon. Ayan. So, the other day, inanunsyo po ng Pag-asa na opisyal nang nagsimula ang tag-init or El Nino sa ating bansa. So, we do expect napakainit na panahon, that humid feeling, good thing na kapag pagupit na tayo ng buhok, at least medyo lessen na yung stress na mararamdaman natin with regards sa init. And of course, isa dyan, pag tag-init ang panahon, problemado ang ating mga magsasaka. They are scared na magtanim. It's because of the El Nino. Baka kulangin ng tubig. But, sabi ng DA or ng Department of Agriculture, di dapat mangamba ang ating mga farmers because pwede po silang magtanim kahit na po may El Nino. Ayan. So, yan po ang ating agri-balita sa ngayong hapon. Ayan. So, makinig ha. Ayan, pinawi po ng Department of Agriculture ang pangamba ng ilang magsasaka na nag-aalanganin na magtanim ngayong Hulyo dahil sa banta ng nakaambang El Nino. Ayon kay DA Field Operations Service Director Nicoles Manalo, ligtas pa ang magtanim ngayon dahil may mga pag-ulan pang inaasahan ang Pag-asa. Katunayan, maraming lugar pa niya ang makakaranas ngayong Hulyo ng above normal na rainfall, kaya naman dapat na simulan na anyang ipunin ng mga magsasaka na may small-scale irrigation facility ang tubig mula sa mga sobrang ulan. Kaugnay nito, batay sa agro-meteorological forecast ng Pag-asa, posibleng sa Oktubre ay makaranas na ng below normal rainfall ang maraming lalawigan sa Luzon na lalala pa sa pagsapit ng Disyembre. Ayon pa sa DA, maaring hanggang sa second quarter ng 2024 maramdaman ang impact sa agri-sector sa pagpasok ng El Nino. Kabilang naman sa ginagawa ng paghahanda ng DA sa El Nino ang pagpamapa o pagmamapa sa mga lugar na posibleng tamaan nito at mga lugar na hindi maapektuhan ng El Nino at maaring mapataas ang produksyon. Kasama rin sa plano ang pagsasagawa ng cloud seeding operation at pag-aalok ng drought-resistant seeds doon po sa mga magsasaka. So, pwede pa ha, if you're worrying, planting mga rice, anumang klase mga produkto natin, pwede pang magtanim. It's because may mga ulan pa tayong aasahan. Actually, kahit na El Nino, may mga pag-ulan pa rin daw mararanasan sa ating bansa. Gaya lang sabi ng Pag-asa, may mga ulan, meron pang ang bagyong papasok, diba? So, yun mga narinig natin sa balita. But good thing, as early as now, may mga paghahanda ng ginawa, which is ina-expect nila ang big impact to the agriculture ng El Nino by next year, second quarter. So, ang mga interventions nila is yung
cloud seeding o yung pagpapaulan, ayan, para makadagdag tubig sa mga pananim. And syempre yung pagbibigay ng mga water resistant seeds sa ating mga farmers, yung mga tanim na hindi nangangailangan ng bonggang-bonggang tubig, yung nabubuhay kahit konting tubig lang ang kanilang nananamnam. O, diba? So syempre tayo, mga konsamante, kasi nga pa-El Nino na, tawag nito, mag-save ng water kung pwede on our end. Kahit hindi tayo far, at least on our end or our household, we save water. Yung mga tubig ulan, i-save natin. Pwede natin yung ipanglinis, pwedeng tawag nito pang dilig ng mga plants, ipanglinis ng inyong mga sasakyan kung meron man, or whatsoever. If you want, gusto nyong maligo ng ulan, why not? I miss doing that. So at least man lang we can give some share, diba, for that one. And syempre, help out as well yung mga farmers natin, laging nakatutok, ayan, makinig sa mga balita sa telebisyon, sa radyo, magbasa sa social media, ayan, makichika, makamiretes tayo, or makinig sa atin kada araw, Monday to Saturday, para updated tayo. Ayun pa yung mga programang isinasagawa ng ating gobyerno para po sa ating mga dearest farmers at mga fisher folks. Ayan. Even I myself, I'm quite scared pag El Nino na ko ang init and all. But anyway, we look forward na that something, ano yung epekto, the drought itself can be, tawag nito, makontra siya, magawa ng paraan, and syempre, hindi ganong mahirapan po ang ating mga farmers on that one. Kasi syempre, pag ganon, low supply, diba, with that one, so ayan, tataas na naman ang presyo ng mga bilihin. Pasakit na naman po yan sa ulo. Sana naman lang talagang magawa na agad ng paraan. As early as now, meron na mga interventions na gagawin para hindi na mga at hindi na talaga magkanda, loka-loka pagdating ng panahon na talagang sumobra na ang epekto ng El Nino sa ating pananim o pagtatanim ng ating mga farmers. Ayun, so yan po ang ating Agri-Balita on this very red day for everybody. Ayan, maraming salamat po. Bukas po ulit sa ating Chikahan Galore, of course, sa mga balita, mga tips, hatid po namin sa inyo kada araw, Lunes hanggang Sabado. Ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang. Balik po tayo kay Madam Clara Tita. Thank you so much, Ayo Inday Bajang. I miss you doing live together, di ba? May mga nagpaparinig. Sana naman, mag-live na po siya. Anyway, thank you so much, Inday, sa iyong Agri-Balita. Oo nga po. Sana po talaga malaking tulong po yung ibibigay sa ating mga farmers ngayong El Nino. Ang alam ko, doon sa aming probinsya, kapag tag-init, yung magandang itanim doon ay yung mga crops na hindi siya masyadong dependent sa water. Okay? Like for example, yung munggo. Yan, okay yan siya kung tag-init. At saka meron ding mga nagtatanim ng mga pakwan or watermelon. So yun yung mga tanim na kumbaga hindi siya masyadong dependent sa tubig. Like hindi siya ugaliing merong tawag dito parang palagi kang nagdidilig, 'di ba? Ayan. Oo. So yun po yung mga na-try namin doon na itanim kahit tag-init. Okay, kasi yun nga problema talaga ang tubig, lalong-lalo na kung nakadepende kayo sa source ng water sa inyong mga NIA or itong National Irrigators Administration or itong NIA. Tubig mula sa NIA. Ayan. So, yun po sa ating mga farmers dyan. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa talaga kahit El Nino, magtanim po tayo lahat. And hindi naman din po ibig sabihin na El Nino, hindi na siya umuulan. May mga pag-ulan pa rin, pero hindi siya ganun karaming beses na umuulan. Okay? Mas mahaba ang panahon, mas mahaba yung oras, mas mahaba yung linggo, buwan na makakaranas tayo ng mainit na panahon kumpara doon sa pag-ulan. Okay? Pero dito sa Davao City, parang tuwing gabi o madaling araw, bubuhos talaga yung malakas na ulan. Oo, sana ganun lang din. Kahit El Nino nga, pero yun, umuulan pa rin sa gabi, okay lang yan. Pero wag naman masyadong malakas talaga na to the point babaha, and to the point meron pong mga naaagrabyado po ng mga residente, di ba? Lalo na sa mga malalapit sa ilog at saka doon sa mga landslide prone area. Okay? Kagabi lang merong mga tao or may mga
bahay na apektado po sa landslide doon po sa may Bangkal, Davao City. But anyway, so ang nakakaganda lang naman is wala pong casualty doon sa nangyaring landslide. Pero yun, may mga bahay po talaga ang na-damage. Totally damaged at saka partially damaged. Okay? So yun po ha, we should be ready po sa El Nino. Sana ay makaka-survive. Of course, I'm sure makaka-survive naman talaga. Ganito tayo ka-resilient tayong mga Pilipino, kahit anong unos ng buhay, tayo ay parating nakasmile, 'di ba? Yan yung isa sa mga traits ng mga Pilipino. Kahit may mga problema ay nakakapag-smile pa rin tayo. Okay? So yan po ang ating Agri-Unique Chika at Agri-Balita sa araw na ito. Maraming salamat po ha sa inyong patuloy po na pagsuporta sa programang AgriSenso. At saka sa mga nagnanais po na kumbaga ay tawag dito, naghahanap po kayo ng mga products na mga na-mention natin dito, gaya po ng King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Panamox Caplet at Panamox Forte, Intenso Products, Worms to Go. Yan po ay available sa inyong mga Agrivet stores. Okay? Sa mga Agrivet stores sa inyong lugar. Okay? Lalong-lalo na po dyan sa may Pampanga, tayo po ay available dito sa may Dao ba ito pag kung basahin, Dao Pampanga, Porac at saka Arayat. Okay? Sa may Pampanga yan siya. May mga Agrivet stores tayo dyan na available yung ating produkto. And especially po, doon po sa mga hindi available dahil out of stock or hindi pa talaga siya naabutan ng ating mga sales team, pwede po muna kayong mag-order sa atin online. Okay? Message nyo lamang po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement at King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page at ganun din po sa Shopee. Meron din po kaming Shopee account. Yan po ang ating KBM Agrivet Lines. Diyan po lahat ninyo makikita ang ating mga products na nire-recommend po para sa inyo. Ang inyong mga kapartner sa pag-asenso. Okay? Ayan. Thank you so much again. Bukas po ulit ha. Samahan niyo po si Clara Tita sa ating programang AgriSenso and makakasama natin bukas, I think, si Manok Tambayan. Ready na yun sa atin si Manok Tambayan. Kung meron po kayong mga katanungan sa pag-aalaga ng mga manok, huwag po kayong mahiya. Join na po kayo bukas sa ating Facebook Live dito po sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganon din po sa ating mga Kings Radio stations. Ayan. Thank you so much. Okay? Ayan. Bukas po ulit. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. At ito po ang inyong programang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight. Kasama po si Queen CJ. Ayan. Thank you so much. God is good all the time. God bless you po. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.